na lang man hindi kakapsat iti so natatayo itangan ka ukit sa pala kumata na gusto nyo nag-enjoy kayo kumaamin nga nagbalsi kakapsat di tayo ko mga rodlip-lipatan nga i-like and subscribe dahil tayo channel tayo tatnong tikas dagat lalo pa nga gumaget nga i-upload dahil kapsat yo. Thank you, bye bye mama, chup chup, God bless.